Ang question natin for today is galing kay Jose Arnaiz. Ang tanong niya is, okay din po ba ang mag-trade? Ang ibig niya sabihin dito is mag-trade sa stock market. By the way, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Welcome to another 5 Minutes with Nel, day 25. Yes, 25 na. Kaunti na lang matatapos na yung question. Ako nga po pala si Nel Sembrano, isa akong online entrepreneur and influencer at ang mission ko is to spread free information over the internet here in my channel about digital marketing, saving and investing money, and starting a business online from scratch. Sagutin natin yung tanong ni Mr. Jose Arnaiz. Okay din po ba ang mag-trade? Okay lang naman mag-buy and sell ng stocks. As long as una, gagawin mo yung assignment mo na pag-aaralan mo siya. Before doing something, you have to do your assignment first. Kailangan mo munang alamin paano siya nag-work, kailangan mo munang pag-aralan, paano ba mag-trade, kailangan alam mo yung mga terms, alam mo kung kailan ka mag-buy, alam mo kung kailan ka mag-sell. I'm sure naman, nagagawin mo yon bago ka mag-trade. Just a reminder lang para at least alam mo kung ano yung pinapasok mo. Pangalawa, okay lang mag-trade as long as yung gagamitin mo na pang-trade is extra money mo. So, ibig sabihin, hindi yan yung pang-emergency fund mo, hindi yan yung gagamitin mo for retirement, hindi yan yung gagamitin mo for health fund, or hindi yan yung gagamitin mo for expenses mo every day. Ang gagamitin mo na pang-trade is extra money mo lang talaga. Kasi, syempre, mag-uumpisa ka pa lang, tingnan mo muna kung kikita ka ba dito or mag-work ba to or para sa iyo ba ang pagtitrade. Okay? Kasi ang pagtitrade is ikaw mismo yung magbabuy and sell. Walang fund manager na magmamanage ng investment mo, ikaw mismo. So, nasa sa iyo nakasalalay kung kikita ba or malulugi yung pagtitrade mo. And pangatlo, okay lang mag-trade as long as ready ka emotionally. Dahil posibleng malugi ka, posibleng masunog yung pera mo. Kaya nga sabi ko, dapat extra money mo lang yan. Kasi in case ano man mangyari sa gagawin mo na trading, ready ka. So, ready mo yung sarili mo, hindi dyan nakasalala yung future mo. So, okay lang sa'yo na malugi o yung dapat mong i-consider bago ka mag-trade. So, okay lang naman basta ready ka emotionally. Sa financial side, hindi yan pang emergency fund mo. Any purpose, dapat extra money mo lang yan kasi possible na malugi yan or possible na masunog yung pera mo. And gawin mo yung assignment mo na dapat pag-aralan mo muna siya bago ka papasok sa pag-trading. So, marami rin naman ako mga nakilala na pasok na dyan. Make sure lang talaga na okay lang naman mag-take ng risk pero make sure na ready ka rin sa kung anong consequences na mangyayari after mo siyang gawin. And anyway, dun ka rin naman matututo pag ginawa mo na siya. Minsan hindi naman natin agad siya na iintindihan or agad natutunan hanggat hindi natin ginagawa. So, gawin mo yan as training ground. So, kung maging okay, kung matuto ka, and para sa'yo yan, edi pwede mo naman siyang gawin as your source of income din. Meron din naman mga nagtitrade talaga na kumita at naging mayaman dahil sa stock trading. I hope nasagot ko yung question mo. By the way, hindi ako expert sa trading. Yung mga sinabi ko is based lang sa mga nakikita ko, mga nababasa ko din, na ikukwento sa akin ng mga may actual na experience sa pagtitrade sa stock market. Meron kayong question, meron kayong requested na topic, pwede kayong mag-comment sa baba or meron kayong gustong i-share na thoughts about stock trading, pwede nyo i-share sa baba para mas maraming matuto, maging aware or financially educated. Kung hindi enough tong 5 minutes natin, so gusto mo magkaroon ng one-on-one coaching about anything about investing, digital marketing, saving money, or starting a business online, pwede mong i-click yung link na nakalagay dyan sa baba. Kuha ka ng slot for 30 minutes na free mentoring. So, kuha ka ng slot sa baba. Hello there! Thank you for clicking this video. Ako nga po pala si Nel Sembrano, isa akong online entrepreneur and influencer. At ang mission ko po is to spread free information over the internet through videos. And if you find this one really help you a lot, please do like and share. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo every time na meron akong new upload na video.
sobrang ma-appreciate ko ang pag-subscribe nyo sa akin at sobrang masusuportahan nito ang mission ko na magbigay ng free information sa mga Pilipino. Maraming salamat!